Of me? I do. Why you don't sleep Look where with your me? kids are. Why you don't sleep with me last Because night? you let me sleep in here and didn't wake you up. Mga ganitong pagkain, masaya talaga, lalo na yung mga Pinoy sa abroad. Makakain ng ganito, ang saya. What's going on with you? That's good. Okay, I'm gonna make you pasta then with your steak. I may be off tomorrow. Wait for Steve to call me back to let me know. They can't make up their mind. Supposed to go to... Kain tayo. Dito lang ako para malapit sa hugasan. Tumawag si Chami. Nag-drive na daw siya pa uwi. Pagkatapos nito, magpunta ako sa labas para tingin ito ng magtubig ng ating mga pananim. And then, magluto ng pasta. Kasi, para may partner yung niya. I think meron siyang pasta dyan eh. Have to ask her again. Ask him again. Ano po ito guys? Lemon. Lemon, suka. At saka ang sarap. At saka ito pink na bulad. Hindi pa ako kumain ng mga labs lunch. 5 o'clock na ngayon. Mga ganitong pagkain, masaya talaga, lalo na yung mga Pinoy sa abroad. Makakain ng ganito, ang saya. Yung parang maisip mo na, ay, ang sarap sa buhay. Ang sarap ng buhay. Meron tayong dried fish. Tayong talong, no? Muntikan ko na ito, nakalimutan pala. Hindi na ako upo. Alam nyo, mga ganitong pagkain, masarap pa yung nakatayo lang. Yung feeling ko nasa bukid ako. Yung walang lamisa. Pagpayag lang. Yung pagpayag ba? Nasa gitna ng farm. Walang lamisa, walang upuan. Nandun lang sa floor o nakatayo. Hopefully walang trabaho si Mr. bukas. Kasi sabi niya baka wala. Habang kumakain ako dito mga labs, nag-iisip din ako sana meron tayong okra, merong string beans na nilaga, no? And then i-nudnud na lang dito sa ating suka, toyo, at saka kalamansi. Ay, ang sarap nito. But anyway, sobrang enjoy talaga ako sa mga ganitong ulam, no? At of course, palagi kong sinasabihin yung sarili ko na wag kang kakain ng toyo palagi. Kasi nga, delikado po daw ito talaga mga labs sa ating kidney. Pauwi nga si Mr. no, at hindi na ako naghintay kasi nga gutom si Inday, kaya niluto ko agad ito dali-dali. And also si Tami talaga kakain din yan. Meron naman dito mga pagkain, no, alam niyo naman, ang ating ref puno. Charot. But anyway, so yun, yung mga gulay yung kakainin ni Tami, pasta din gulay, and then konting steak, yung leftover niya, so yun lang nun.
Bakit kaya kapag mahirap ka, andin kumakain kang nagkakamay na parang, sa tingin ng ibang dumi-dumi, walang manners, bakit kaya nilalait yung mga mahihirap? Katulad ko, na kumakain ng ganito. What is that, mister? Pero kapag yung mayayaman, mga labs, kumakain ng ganito, nagkakamay. Grabe. Inaano talaga nila, wow, sobra namang down to earth, marunong magkamay. O, diba? Iwan ko na lang yung mindset ng mga Pilipino, no? Kapag mayaman, iba talaga. Kapag mayaman ka, na wala ka, hindi bagay lahat sa'yo. Talagang hindi bagay. And also, kung magkamay ka, nakakadiri, pangitignan. O, diba? Hay, tayo na talaga ang pinakamalakas na mga sa mindset ba. Ang galing natin, grabe. Ang sarap kaya mga loves kapag kumakain na ganito talaga, promise. It is good to eat like this using your fingers. Pero hindi naman ako ganito mga loves. Kapag nasa labas ako, hindi po talaga ako ganito. Ganito lang ako kapag yung mga kasama ko, magganito, mga Pilipino, nasa bahay lang. Pero sa pag-restaurant mga loves, ay kahit sa Pilipinas, kung sa restaurant ka talaga, pagtitinginan ka, paano na kayo dito sa ibang lugar, sa ibang bansa, no? Kapag maganyan ka, kumakain ka, na nakakamay, andin nakanganga, andin grabe, enjoy na enjoy, abanat, parang walang katapusang kain, titignan ka talaga, no? Pero yun, lalo na sa Pilipinas. So, kapag nasa labas talaga, magkamay lang tayo kapag may fried chicken, fries, burger, ganun. Yung mga, mga nuggets, ganun. Pero, pag nasa bahay, why not coconut, diba? Gawin na natin lahat para naman mag-enjoy tayo sa ating mga kinakain. But anyway, salamat pala sa inyong time, ha? Dito lang muna tayo, ha? Nagmamadali na ako kasi baka maabutan ako ni Tami. Charot! Kailangan ko pa magpabango sa bahay kasi may nagluto tayo ng tuyo. Good morning. Pagising ko. Tulog na sa couch. Kagabi, nag-usap kami sa kama siya matulog kasi wala siyang trabaho ngayon. Ang nangyari mga loves, pagising ko ngayon andyan pa. Sabi ko hindi talaga bumangon para mag-move sa kama. Ngayon pagbangon ko sabi pa niya, bakit hindi mo ako ginising? Pagising ko andito pa rin ako sa couch. Pag sure di ay, kung gusto mo matulog kasama ako doon ka, hindi ka na magpapukaw pa. Di ba? Pero okay lang naman mga loves kasi po, may kaibahan po. Yung bed namin, kapag matutulog po talaga si Mr. dyan, every morning, kapag nandun siya katabi ko, every morning, ang sakit ng likod niya. Kasi po, yung bed na yan is sobrang down. Sa kanyang side, down na ba, parang yung katawan niya, mali. So, sabi ko sa kanya, bili kami ng Nectar na comfort, Nectar na bed. Sabi pa niya, bakit bili tayo ng Nectar? Kasi nakikita ko sa advertise na maggalaw-galaw siya ba? Yung parang magposisyon siya kung ano gusto mong posisyon, magganon-ganon siya. So, ayaw man yung mga loves, oy. Kasi daw, advertise daw, wala daw hindi daw proven na ganyan maganda yung mattress. Sabi ko, ikaw bahala basta kay kanang bed kasi nagamit namin ngayon, talagang every time na nakahiga siya doon kasama ko. Po talaga siya mga loves, ang likod at takihin talaga siya, sakit ng likod. So kaya andito siya sa couch. Whiny. Do you love me? I do. Why you don't sleep with Your me? kids are. Why you don't sleep with me last Because night? you let me sleep in here and didn't wake me up. My fault, huh? It is. Seriously? My If fault. I had done it, it would have been my fault, and you know it. No, it's my fault because I don't wake up. Because I told you that I was sleeping in the bed. And tonight, for because sure, you're not sleeping with me. tomorrow morning I leave early. This is why I told you last night. I said, yes, I get to sleep in the bed because they canceled my work today. And then you turn around and said, I don't want him in my bed. Seriously, Han? No, you are the one. I am the one. No, talaga. Huh? Really? The other ones were like $15. Allah, this is the price? The total price was $1? Yeah, because what's that for? Ay, Hannah Ford seasoning all natural pork county. Guys, tignan nyo, mali man yung ilang sa pork daw, pero beef. Kani mga, mga store, nag-hire ng mga bata-bata. Hindi nila, the kids don't know probably what is pork and what is beef. Han? What's happening to your son, Han? Han? What's wrong with him? What is wrong? Feeling ko, hindi na natatapos itong luto-luto ko mga loves kasi si Mr. Bili ng bilig.
Basahin nyo, pork country style ribs. Pork ba yan? So, tingnan nyo, 169. Ito lang siya. So, ngayon, sabi pa ni Tami, bilhin ko na to eh. Binili na agad. Kasi sabi pa niya, ang mga nagtatrabaho doon, hindi nila alam kung pork ba yan or beef. Nakasib si mister. But anyway, sumakit yung hips ko mga labs. Aray, sumakit talaga siya. But anyway, lutuin natin yan. And gusto ko sanang lutuin sa labas mga labs, grill ba? I-grill ko siya charcoal. Pero dito na natin siya i-grill sa ating cast iron. Kasi parang okay na. So, ito po yung ating i-season sa ano ni mister. Para naman may lasa. So, masarap ito sa grill. Hindi ko ito niluluto lahat kasi magluto ako sa labas bukas. Wala siya. Kasi nga, masarap ito kapag sa kayo. This time, wala akong time mag-ano sa labas. So, ito yung lulutuin ko sa kanya para sa salad niya, no? Para meron siyang madala kasama sa salad.